Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at mga isla ng Catanduanes at Masbate. Hangarin ng ATI na patuloy na maiangat ang kapabilidad at kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura at pangingisda. Sa paraang ito, sama-sama nating maaabot ang seguridad sa abot-kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa National at Regional Agriculture and Fisheries Extension Systems. Layunin naming makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations, mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang pangunahing ahensya para sa nagkakaisang pagkilos ng extension services sa pagsasaka at pangingisda sa buong bansa. Ayon sa Agriculture and Fisheries Modernization Act or AFMA, ang major extension services ay training, technology demonstration, farm and business advisory services, at information, education, and communication services. Dito nakaangkla ang 5 thematic areas ng DA-ATI Extension LEADS or LEADS. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Isinusulong din namin ang mga bagong hakbang, makabagong pamamaraan at paghahanda para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribadong individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ang sakop ng mga learning sites, demonstration farms at extension projects. Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon, mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito para sa ating bayan.
Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugang dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay nakaangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay, tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5. Isang mapagpalang hapon sa lahat ng tumututok sa ATI Bicol Sarabay Channel. Welcome po sa mga masusugid na online participants ng Usapang Kambing Part 2, Goat Meat Processing. Bago po tayo magpatuloy sa ating activity for today, sabay-sabay po tayong yumuko at damhin ang presensya ng Panginoon sa pamamagitan ng isang panalangin at ito po ay susundan ng pambansang awit at DA hymn. Ang ipapakita po sa inyong videos ay ang presentation mula sa Philippine Commission on Women as observance po sa 18-day campaign to end violence against women from November 25 to December 12. As we observe the 18-day campaign to end violence against women or VOW from November 25th to December 12th, we ask you, Lord, to look with kindness upon all of us who are gathered here. Fill our hearts and minds with love, wisdom, and courage as we face our daily lives. We pray for all women and girls who suffer from domestic violence, rape, incest, sexual harassment, trafficking, prostitution, and other forms of violence. May they have the courage to break their silence, find protection, healing, and justice. We pray for the perpetrators of VOW that they may learn to respect women and girls and stop the violence. O loving Father and Mother, send us your Spirit so that everything that we do will be done with love and respect for our fellow humans. Regardless of age, sex, class, ethnicity, and ability, O powerful God, develop in us a high regard for the thoughts, feelings, and experiences of everyone, and bestow on us the capacity to promote, protect, and fulfill the rights of women and girls. Almighty Creator, grant us the strength to stand up against all forms of violence happening to women and girls, the sharpness to recognize a silenced victim of VOW, the courage to speak up against VOW, the resourcefulness to help a victim of VOW, and the resolve to never commit any form of VOW. For all of this, we implore your guidance. Amen. Noon pa man, malaki na ang naging bahagi ng mga kababaihan sa lipunang Pilipino. Kaisa sila sa marubdob na paghahangad ng kalayaan ng ating lahi. Kabilang sila sa paglinang ng ating makulay na sining at mayamang kultura.
Kasapi sila sa pagtataguyod ng mga adhikain ng kapwa mamamayan at sa pagtugon sa mga pangangailangan ng lipunan. Katuwang sila sa pagtuklas sa mga larangan ng agham at medisina. Kapanalig sila sa pagpapairal ng batas, karapatan at katarungan para sa lahat. Kabahagi sila sa paglilingkod sa bayan at sa pagpapanatili ng demokrasyang Pilipino. Sa paglipas ng panahon, hindi nagmaliw ang kanilang pag-ibig sa ating inang bayan. Mga kababayan, ito ang alay ng mga kababaihang Pilipino para sa bayan. Tumayo po tayong lahat at sabay-sabay nating awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Ayaw magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa gilid mo'y buhay. Lupang hinirang, gulot na ng pag-ibig, sa manlulupi, di ka masisigil. Sa lahat ng tulog, sa sigal at sa langit mong babang, nagilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isang ng matawag mo'y tagumpay na namiligid. Tuwing nag-araw na kailan pa may madilig. Lumayang araw ng 145, buhay langit sa piling mo. Ang higaya na pag may makakamit, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Isang masaganang ani at mataas na kita, Luzon, Visayas at Mindanao. Isang masaganang ani, Bicolandia. Sa lahat ng online viewers na inaabot ng ATI Bicol, #Sarabay Channel, isang magandang hapon. Ako po si Joyka Labios, ang technical staff ng ATI Bicol, at samahan niyo po kami sa isa na namang mahalaga at kapaki-pakinabang na talakayan patungkol sa agrikultura. Handog sa inyo ng Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5 Bicol, ang primary extension at training arm ng Department of Agriculture. Bagamat tayo ay may kinakaharap na sitwasyon, patuloy ang ATI Bicol sa pagbibigay ng serbisyo sa pamamagitan ng online distance learning gamit ang makabagong teknolohiya. Ngayon po, tayo po ay muling sumubaybay sa isa na namang makabuluhang talakayan patungkol sa Usapang Kambing Part 2, Goat Meat Processing. Sa lahat ng viewers natin na sumusubaybay, inaanyayahan po namin na i-share nyo po ang aming programa para #Sarabay Kitagabos makanood. Para naman sa ating interested online viewers na nais maging official participant ng seminar na ito, ay i-click nyo lamang po ang aming Google link na naka-indicate sa infographics ng seminar na ito sa aming ATI FB page to register. Sa mga online attendees na nakapag-register na, ay kailangan nyo pong i-type ang inyong complete name and address ng sa ating comment section para ma-monitor namin na nakapag-attend kayo sa aming seminar. Isa po ito sa magiging basihan namin sa pag-issue ng certificates. Kung may mga questions naman po kayo sa ating resource speaker, please feel free to type your concerns sa ating comment section at babasahin ko po ito para masagot ng ating resource speaker. At this point, bago po tayo magsimula sa pagsasanay, pakinggan muna natin ang mensahe ng aming Information Officer 3 at ang Chief ng Information Services Section, Ma'am Primalo B. Imperial. Ma'am Prime, good afternoon po. Hello. Good afternoon, Joyx. Good afternoon. Am I audible? Good afternoon sa ating mga online viewers and learners. So natatapos pa lang po natin yung 18-day campaign against violence against women. At kaninang umaga, natapos pa lang natin yung Miss Universe. At ngayon naman po, usapang GOAT tayo ngayong hapon. And I think it's very timely kasi may universal appeal po itong GOAT production. At ngayon po pag-uusapan natin ang as part 2 of the activity, preparing various dishes from goat meat or chevon. So goat is one of the oldest sources of food known to man. Before we were farmers, we were hunters. So goat meat is one of our early sources of food and protein. So it is eaten in ancient cultures and even modern cultures in Middle East, in Africa, South and Central America, maging dito po sa ating bansa, lalong-lalo na sa regions ng Ilocos and even in Visayas. Dito po sa Bicol, it is also grown. Ang goat ay grown as parang ano po ito, ginagawang bank ng mga Bicolano kasi while they grow goat, iniipon nila yung pera para pagkailangan na pinagbibili, but it is one of our handicap kasi hindi tayo masyadong consumers ng goats unlike in other regions. So napaka-timely po ng ating pagsasanay para malaman natin yung mga paano ba tayo mag-prepare ng goat meat or chevon. So ito ay kailangan natin at siguro kung pag-uusapan ng livelihood opportunities, magandang oportunidad po ito. Kasi in some regions, in Laguna, there is a stretch of road there na mga exotic dishes po talaga yung siniserve nila at binibisita ito ng mga tourists. So even in Ilocos, meron doon mga well-known na mga establishments na ito yung pinagkakakitaan nila. So sana po ay magkaroon din tayo dito sa ibang parts ng ating ibang bansa at even lalo na sa Bicol.
where it is commonly grown but less commonly prepared. So ngayon, with the inputs that we will be receiving for our resource persons from the Department of Agriculture, malalaman natin yung mga trade and culinary secrets para makapag-prepare tayo ng chevon or goat meat na magugustuhan ng ating family and even siguro as a livelihood opportunity. So there is a growing interest sa goat racing and goat meat kasi po with the trend now sa healthy food, ang goat meat or chevon ay is a very good opportunity or alternative sa pork. Okay. So in behalf po ng aming Center Director, Ma'am Elsa Parot, na may prior commitment, and also ang aming Assistant Center Director na currently attending an online activity. May I just, syempre, our welcome to our learners, online learners, and ihanda na po natin ang ating papel, ang ating pen and ball pen para makapag-take notes tayo. And also may I just add na meron po ang ATI na e-learning course on GOAT. Hindi lang siya isang course. It's a series of courses. So you can look it up, type E-extension, and you can see the courses sa GOAT. Sa e-extension.gov.ph, there are 9 courses on goat from feeding resources for goats, sa slaughtering goats, alternative technologies to goat breeding, hanggang po sa AI, artificial insemination, hanggang po sa slaughtering and cutting standards. So na po, these are free courses on goat racing that you can also look up sa inyong free time. So we highly encourage you to look up the e-learning courses of the Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, particularly on goat. So thank you, Joyce, and of course, congratulations sa inyong team, Joyce, our ODL head, Marjan, our ODL director, Froy, and of course sa project officer, si Ma'am Melbs Bang, project officer, our acting admin officer also, our training specialist too, Ma'am Melba Bonafe. So congratulations po sa lahat. Okay, thank you so much po, Ma'am Prima Luby Imperial, ang Chief ng Information Services Section, for that very nourishing message. So at this point po, alam ko po na excited na po kayo para matuto sa pagproseso ng kambing. Kaya naman, nais ko pong ipakilala sa inyo ang mga kasama natin for this afternoon, para i-demonstrate sa atin po kung paano magproseso ng kambing. Ang kanilang lulutuin po is ang chevon tapa, chevon spare ribs in casserole, chevon tocino, chevon curry, and chevon caldereta. So please all welcome ang ating resource speaker for this afternoon, Ms. Wilbina Barnedo and Mr. Ken Jose Peña Serrada from Department of Agriculture, Regional Field Office 5. So a round of applause. Virtual round of applause. Good afternoon, ma'am. Good afternoon po. Naiiling ka kayo? Okay, sige. So, good afternoon po. Ngayon po, ipapakita po namin sa inyo kung paano po lutuin yung iba't ibang luto ng kambing. So, start na tayo kagad. So, ngayon po, ang uunahin namin ay ang chevon curry. So, ang ating mga ingredients lang naman po ay ang ating gata, ang ating bell pepper, syempre ang sibuyas, bawang, curry powder,
salt and pepper, at saka ang ating carrots and patatas. Siyempre, ang ating meat. So, pinapainit lang po natin ang ating kawali. Wala na pala ni Kerry. So, ayan po. Mainit na, ilalagay na natin yung ating oil. Ang ating garlic. So, hintayin lang natin siyang mag-golden brown. Ganyan po. So, ayan. Medyo golden brown na. Ilagay na natin ang ating sibuyas. Ano na. Okay na, ilagay na natin ang ating meat. So, ayan yung ating meat. So, ang pinipare po natin ngayon is Ang ating goat curry po ang ating niluluto po ngayon. tapos po sa goat curry po, ano po yung cut ng goat ang gagamitin? Opo, chunks lang po yung ating cut Wala para naman particular na. opo. Siyempre piliin natin yung medyo may buto-buto kasi masarap po yun sa lalo na sa ginataan. May buto-buto at may laman. So, kailangan habang naggigisa tayo, i-season na natin siya ng salt and pepper. Siyempre po para habang ginigisa natin, nanunuot na yung lasa dun sa ating karne. Hindi po isahang bagsakan yung ating seasoning para din, para sa start pa lang, nanunuot na yung lasa niya. At matatansya na natin kung okay ba yung lasa niya na dun sa nilagay natin. Then later on, kung nakulangan tayo, medyo matabang pa siya, magdadagdag na lang tayo ng ating salt. Ng ating additional Tapos salt. itong piniprepare nyo po is 1 kilo. Opo, 1 kilong goat meat. So, ayan po. So, sa mga papshis po natin and mamshis na nanonood, pwede nyo po yung itry itong goat meat curry sa inyong mga bahay. So, kung di nyo po alam kung ano yung magiging ulam nyo po mamaya, pwede nyo po itong itry. So, yung recipe po, i-send ko po sa comment section na lang para po may guide po kayo sa paggawa ng goat meat curry. So, paano po natin malalaman kung okay na siya? Kapag nabuslat na po siya, nag-brown na po. Brown na po. Brown yung color niya na. Opo. Okay.
Ah, ilalagay din po natin ang ating coconut milk. 2 cups po itong coconut milk. Ano po yung purpose ng coconut milk? Additional flavor. And Syempre para mas creamy yung ating curry. Hindi po pwedeng gatas na lang. Syempre mas masarap po kasi yung gata talaga, yung natural. Syempre may natural siyang flavor, yung creaminess niya. Ganun. At saka manonotice mo medyo oily-oily siya. Ano Ganyan. po yung kaibahan ng rabbit meat tapos sa goat? Mas tender po ba yung meat? Okay. sa rabbit meat po kasi, parang ang pagkakaiba ng pansa nila sa aroma. Tapos ang comparison nila kasi, ang rabbit meat para siyang manok ang lasa. Ito naman po parang baka. parang Opo. beef. Beef lang po ang comparison niya. At yun po, simulan po natin siya until maging tender. Dapat po yung gagamitin na meat sa goat is bata pa, no? Opo, para mas malambot po. Mas malambot. Kasi pag matanda Matanda, na, matigas na, tsaka mapunat. matagal po yung Pagluluto. So, hindi na kita kayo. While preparing natin, habang po nagpapatender po tayo natin ng curry, maproceed na po tayo sa Ating Tocino. tocino po. So, ano po yung mga gagamitin natin na ingredients sa paggawa po na tocino, chevron tocino? So, sa ating tocino, kailangan lang natin ng ating laman. Siyempre, may konting taba-taba. Kasi mas masarap sa tocino yung habang piniprito mo siya, nag-oily siya. Yung maluluto siya sa sarili niyang oil, sa kanyang taba. So, kailangan hindi purong laman, may konti din siyang taba. So, kailangan din natin syempre, ng salt, ng curing salt. Syempre, yung curing salt, siya yung magbibigay ng kulay dun sa ating meat. So, next, yung ating sugar. Syempre, yung ating garlic, pineapple juice, at ang ating anisado wine or ito, pwede na din po itong wine. So, ayan po. So, yung mga ingredients po is nabibili naman po siya sa ating market. So, Opo. hindi tayo mahihirapan na bumili ng mga ingredients. Okay. And then, ito pong tocino po natin is ilang kilo po itong buo. 1 kilo. 1 kilo din po to at kailangan po na slice po siya ng maliliit, maninipis po. Ano po yung Ayan. purpose kung bakit po dapat kailangan na manipis po yung fat ng tocino? Siyempre, para mas tender siya pag lulutuin na. Yung ating mga spices, mas manonood sa ating meat. So, ayan. So, tandaan po natin na Opo. kailangan thinly slice yung ating goat meat. So, ilalagay lang natin ang ating meat. Siat ng ating salt. So, kailangan natin ng 1 1/2 tablespoon ng salt. So, ayan. So, after po ng di ba, mix na natin yung ibang ingredients. So, dapat po bang i-overnight siya? Or para mas manuot yung Yes po, kailangan po natin siyang overnight i-marinate ng overnight o 8 hours sa refrigerator po natin or sa cooler para ma-note po yung mga preservatives at ang mga flavorings niya. So, what if mas matagal pa? Ah. Mga 12 hours. Hindi na po, dapat po talaga 8 to 8 hours lang po or overnight. Para mas Yun po siya. Kapag nasobrahan po natin kasi siya ng marinade, pwede po siyang pumunat. Opo, So, dapat 8 hours lang. 8 hours lang po. So, ito po is, Ang ating curing salt po. ano po yung purpose ng curing salt? Bakit natin kailangan maglagay ng curing salt?
Ang ating curing salt po, siya po yung nag-a-add ng flavor enhancer po siya. Tsaka nag-retain po siya ng kulay ng ating meat. Mas nagbibigay po siya ng reddish color kahit hindi na po tayo maglagay ng food color po sa ating meat. May mga instances po ba na may naglalagay ng food colors? Opo, ang iba po yung minsan mapapansin natin yung mga tinitinda sa ibang tindahan sa labas. Mapulang-mapula na siya. Dahil po siya sa naglalagay sila ng maraming coloring flavor, coloring agent. Siyempre, kailangan natin iwasan yun. Kasi siya maapektuhan yung lasa ng ating meat. At siyempre, kung natural yung nilagay natin, hindi tayo naglalagay ng maraming coloring foods, malalasahan natin yung lasa talaga ng meat, hindi yung lasa ng mga additives or mga preservatives. So, paano po natin malalaman na fresh po yung meat? Ano po yung... Dapat po, ang meat po talaga na nabibili natin is mapulang-pula po siya, hindi po slimy. At kapag pinag-press niyo po siya, yung bumabalik po siya agad, hindi yung katulad dati. Yan po. Ito, So, fresh na fresh po siya. Ang market price po ng meat is, so, sa mga nagtatanong, 170 po yung kilo. So, maganda po itong goat meat kasi alternative siya na pwede sa pork, sa chicken. Kasi alam naman natin na mahal po yung price ng pork. So, best alternative itong goat meat. Ngayon po, ina-add na po natin yung sugar. Opo. 9 to 12 tablespoon po yung ating sugar. So, kami po ang nilagay namin is 12 tablespoon po. So, ito po, Ito ba? paano natin malalaman kung kapoy na ito? Kapag wala na po siya mga blood stain po, dapat. At saka pa, pinag-press niyo po siya na tender na po siya. So, ang ano po, ang goat meat is, mabilis lang ba siya? Depende rin po kasi, meron po, depende po sa edad ng Kung baka kambing kayo, po. yung kambing. Kung bata po, madali po siyang lutuin. Pero kung yung mga matatanda na po kasi, matigas na po, mapunat na po siya. Matagal na. Tender, so, yun na po siya. Saka mas masarap kung bata kayo. No po. Goat meat. So, sa mga nanonood po dyan sa kanilang bahay or sa office po nila, kung nandito po kayo sa aming studio, as in manonood po ng amoy. So, naglagay po tayo ng phosphate. Yung phosphate po natin, kailangan po natin siyang itunaw sa tubig. Huwag po natin siyang ilalagay directly dun sa ating meat. Kasi po, maaaring mabuo siya at hindi siya mag-distribute sa ating meat. So, ano po yung gagamitan na tubig? Yung hot oil? Kailangan pong cold water po siya. So, hindi po pwede sa hot water yung... Hindi po kasi mabubuo po siya at hindi po siya, parang maluluto na siya, magpo-curdle na po siya. Hindi siya Ano po yung purpose ng phosphate sa paggawa ng kusina? For binder. Opo, siya po yung nagsisilbing binder sa ating tusino. Binding solution. Opo. Kung mapapansin nyo yung mga tusino, medyo sticky siya dahil siya sa phosphate at dahil siya sa sugar. Opo. Yung ano po, yung garlic po, dapat po ba ano siya, as in, manipis yung saka, ano? Opo. Kailangan po, ano po siya? Chop po siya ng maliliit. Para po syempre, mas manuot yung lasa ng garlic. Yung garlic po, okay lang po ba na dagdagan pa yung garlic? Kasi, di ba po, mas napapasarap yung garlic. Opo, the more na madami yung garlic, mas masarap, mas maamoy, mas malasa. Opo. Pero wag naman po masyadong madaming. So, habang nagpe-prepare si Ma'am Melina and Sir Ken,
I-shoutout ko lang po yung ating mga online participants na kasalukuyang nanonood po ngayon. So habang nagpe-prepare po si Miss Wilbina and Mr. Ken ng Goat Meat, i-shoutout ko lang po yung ating mga online participants na kasalukuyang kumakapit po ngayon sa ating program. So i-shoutout ko po si Mr. Carol Gay Aguirre from Sebaste Antique. So malayo po yung currency ng ATI Bicol, Sarabay. And then shoutout din po kay Miss Carolina Aguirre from Sebaste Antique din. Hello, good afternoon po and happy watching. Sana po marami po kayong natutunan dito sa aming seminar ngayong hapon. So, and then shout out din po kay Miss Jeanette Bailon from Binyan City. Saan yung Binyan City? So, Laguna. Malayo yung naabot ng ating currency. And then shout out din po kay Mr. Ray Obligacion. Good afternoon po. Happy watching. Shoutout din po kay JP Dimen from Provincial Veterinary Office of Masbate, John Paul Dimen. Next, shoutout po kay Miss Edith Mirador Tambago from Sagip Farmers Fisher Fox Development Co-op, Palanas, Masbate. Hello po, good afternoon. Next is, shoutout din po kay Maria Isabel Sabareza from Pila, Laguna. Yan. Next po is shoutout po kay Mr. Franz Jimson Tan. Good afternoon po. Shoutout din po kay Marco Arnante from Calabanga, Camarines Sur. Next. Shoutout din po kay Mr. Robert Santos. Hello po, happy watching, Kuya Obet. Shoutout din po kay Mr. Renante Santuyo Puyo. Hello po, happy watching. Edna Castillo, happy watching po. Shoutout din po kay Faramar Techi Recablanca Seniculas. Hello po, happy watching and good afternoon. Shoutout din po kay Miss Hani Mojares from LRV Agri-Science Farm Incorporated, Calabanga, Camarines Sur. Shoutout din po sa aming naging resource speaker sa goat racing, si Mr. Roy Nelson G. Layosa. Good afternoon, sir. Shoutout din po kay Ma'am Tess Brasha. Hello po. Congrats din po. And shoutout din po kay Mr. Jomer B. Marcaida. Good afternoon and happy watching. Shoutout din po kay Maria Isabel Sabareza from Indang, Cavite. Hello po, happy watching. Shoutout din po kay Mr. Joseph Aaron from Dimater, Daraga Albay. Okay po, happy watching. Donalyn Sarion Ramos, happy watching. Happy watching din po kay Josephat Peña from Bulacan, Camarines Sur. Hello po, happy watching. Happy watching din po kay Mr. Yul Delphine from Goat Racers Association of Camarines Sur. So, ayan. Very active sila. Shout out din po kay Mr. Lloyd Chocson or Anthony Lloyd D. Chocson from Basud, Camarines Norte. Hello po, happy watching. Ayan. So, nag-comment si Kuya Obet na nakakagutom tuloy. Hehe, watch po kayo, lalo na ang members ng Goat Racers Association region-wide. So, ayan. Happy watching din po kay Fortunato Melchor Calis Jr. Yan, naamoy niya na daw yung yung goat meat na pinaprocess yung ma'am. Yan. So, happy watching din po kay Miss Edna Castillo from Grax. Very active yung Goat Racers Association. And then, happy watching din po kay Miss Weng Pueblo from Binanwaanan, Pili, Camarines Sur. Happy watching din po kay Maria Isabel Sabareza. So, sabi niya po is, ang Chevron curry daw po ay low cholesterol at red meat. Next po is happy watching po kay Amaya Navarrete. Good afternoon po. Happy watching. Ayan. So, ngayon po, sir, na po ito. Yan po. At sinisimulan po natin siya until maging
ano yan, maglambot po ang karne. Pero sa tingin ko po, matigas-tigas pa po siya. Matigas pa. Kaya konting simmer pa po siya. Almost 15 minutes pa po to 20 minutes. So as long as na dapat malambot na yung Opo. yung karne. And then ready na siya. Ready na po siya. Tapos pag lambot na po yung karne, i-additional po natin siya yung mga gulay po. Okay. Ano po yung gulay na i-add po natin? Ang gulay po natin i-add is yung carrots at ang patatas. Pwede po ba yung ibang gulay katulad ng malunggay? Hindi po pwede. Yung mga leafy vegetable. So ito lang dapat. Opo. How about yung ano po, yung gabi? Pwede kaya siya? Ang ibang, siyempre sa mga provinces, naglalagay sila minsan ng papaya, Pwede din. gabi, pwede din Tapos po yung, siya. sayote. Sayote, pwede din po. Ang iba nga po nilalagyan ng, pwedeng malunggay, sili for more, Depende po sa ano nila. Opo. Preference. Siya sa iba-ibang mga lugar, kung sanay silang yun yung nilalagay nila, Hindi po pwedeng i-merge na siya. Habang Ilagay na naluluto, po siya. hindi pwede. hindi kasi yung ating gulay, mas mauna siyang maluto. So, Oo, mas lalambot na siya. Baka mamaya, hindi na kaayaya yung itsura ng ating karne. overcook na. Overcook na yung Mas ating mga maganda sa gulay. gulay yung medyo. Opo. So, ayan. Very healthy itong goat meat. Sabi nga ng ating online participant kanina, low cholesterol daw and red meat yung goat meat. So, ayan. Okay. So, shoutout din po tayo sa ating Pwede mo online kayo yung participant. takloban? Ayan. So, shoutout po kay Sharif. Hello, Sharif. I miss Pinoy food. Watching from Moscow. So, hello, Sharif. We miss you here. Ay, Russia. Okay. Next. Wala na. So, sa ating online participants na kakapasok pa lang po, para maging official participant po kayo ng seminar na ito, kailangan nyo pong i-click yung Google link na naka-indicate sa aming infographics para po maging official participant po kayo ng seminar na ito. So, ayan, kasalukuyan pong nagluluto si Sir Ken and Miss Wilbina ng goat meat curry. So, ayan. Sarap. So, medyo matagal-tagal lang po yung ating lutuan kasi Yan po. medyo makunat po ang ating meat po. Parang ang sarap ng mga taba-taba. Oo. Healthy naman yung taba niya, hindi naman ganun Cholesterol. ka-cholesterol. Ayan. Okay. So, may comment po si Mr. Fortunato Melchor Callis Jr. Sa kambing, ginagamitan po ang isbong o dahon ng madre de cacao para maalis ang anggo nito. Matagal ko nang ginagamit ito sa kambing, buhay pa naman po ako. Hehe. Okay lang po bang gamitin yun? Yung madre de cacao para maalis yung anggo. Yung amoy niya. Yung Pwede rin po, anggo po yung amoy po yan. Oo. Pwede rin po siya gamitin pampatanggal ng amoy po. Tsaka minsan, ano yan. Pero mas masarap man po sila kapag fresh po, yung maaamoy mo po talaga yung pinaka-aroma ng kambing. Pero baka po kasi yung aroma ng kambing masyadong, ano yan, yung, tawag dyan, may konting, sa iba, di masyadong masangsang. di kaaya-aya. Di kaya. Pero iba naman po na babanguhan or iba po. Pero pwede rin po ang Madre de Cacao po gamitin pang patanggal po. Pero aside po from Madre de Cacao, may ibang alternative para maalis yung anggo. Pwede rin po lagyan ng tapunan, tanglad. Tanglad po. Pwede din po siya. Or tanglad po. Ihalo na po siya. Pero, Ihalo sa- opo, halo po siya. Ay, Yung ano- Madre de Cacao po, dapat po, meat pa lang po. Yung Ikukuskus. parang kuskus or i-rub po siya para matanggal yung Ay, yung amoy po.
So, hindi pa siya niluluto. Hindi pa siya luto. Kinukuskus na sa Opo. mismong meat. Opo. Para maalis po yung anggo. Opo. Amoy po. Try nyo na lang po yung Ay, pwedeng yung yung parang lemon. pulp nung tanglad, yung juice nila, ipapahid doon sa meat. Pwede rin po, pang dagdag po. Hindi po yung mismong dahon. Pwede rin. Pwede naman po. Hindi po dahon yung yung Mismong base po niya. Base. Opo. Ay, Tsaka mas masarap na po siya kung ihahalo nyo sa ating curry. Hindi Oo. Nag-a-add siya ng more aroma, more flavor sa ating tsaka healthier siya. opo. Saan ikaw? So, may question pa po si Mr. Fortunato. Bukod po sa pagpapakulo ng matagal at pressure cooker, ano po ang pwedeng gawing pampalambot ng karne? Meron po ko nabasa po, pwede rin po gamitin yung honeybee po. Dahil po, ang honeybee po, may mga construction po siya na nakaka-breakdown ng protein. Yung protein po kasi, yan po yung nagpapatigas ng karne. Pwede rin po siya, pwede po ngalo po yung honeybee po. So, Sir Fortunato, honeybee daw po yung best alternative po sa pagpapalambot ng karne. So, yan. So, yan So, ilalagay. another question po from Maria Isabel Sabereza. Pwede rin po bang suka ang maghalik ang anggo? Yes din po, pwede rin po siya, alternative din po siya. So, yung mga pwedeng pampaalis ng anggo is yung tanglad, and then madre de cacao, Yes po. and then yung Suka. suka. Tapos yung calamansi po or lemon. Pero po yung suka or lemon, ilalagay natin siya pag medyo malapit nang maluto yung ating karne. Kasi pag nilagay po natin siya sa una pa lang, mahihirapan po tayong palambutin yung ating karne. Dahil po sa mga Opo. tungko niya. Tsaka Acidic baka po, siya. baka po maka-apekto doon sa Opo, taste. opo. Mas lalong kukunat pa po yung ating karne pag naglagay agad tayo ng suka. So, mas better na po talaga yung tanglad. Opo. So, ayan, ilalagay na po natin yung ating ibang ingredients, yung ating Curry powder. curry powder. Opo. Next is Yung ating bell pepper. and then And then yung ating gulay. yung gulay po is potato and Potato carrots. and carrots po. Yan, very healthy. Saka Halo maganda natin. siya, pleasing to the eyes. Di ba kasi Opo. yung mga color. Yan po. Kung nandito po kayo sa aming Studio. studio, maamoy niyo na po ang aroma ng curry. Parang gusto ko ng extra rice. Dapat nagluto pa na Dapat kami ng rice oo, dito. nagluto na tayo ng rice. So sa mga nanonood po ngayon, itry nyo po itong goat meat curry. Kasi very healthy po ito and nutritious. Takpan. Tapos po, tatakpan po natin siya or i-simmer within 15 minutes po. Hanggang maluto po natin ang mga gulay. Ayun po yata, ano po. Simmer po natin siya ng 15 to 20 minutes until we cook. And then po, Sige po. So, ayan po. Sa ating online viewers po, nakasalukuyan pa din nanonood ngayon. So, ayan. Sa ating online viewers po na nanonood pa din ngayon, kung may mga questions po kayo sa ating resource speaker regarding po sa pag-process ng goat, maaari nyo pong i-type yung inyong mga questions sa ating comment section para po ma-address po yung inyong mga katanungan ng ating RP for today. So, ngayon po, nag-simmer lang po ng curry and then tapos na po tayo sa goat meat tocino. Chevron goat meat tocino. And then, ang next po natin ipiprepare is tapa.
Okay po. So ano po yung mga ingredients na kailangan sa paggawa ng tapa? Ay, dito. I-prepare mo. I-tag mo na yun. Okay. So, ayan. Ang ating next na i-prepare po is goat meat tapa. So, habang nagpe-prepare po sila, may mga nag-shoutout ba dyan? May nag-comment ng kailangan i-shoutout. Okay. Shoutout muna po tayo habang nagpe-prepare pa po sila. Shoutout po kay Mr. Joseph Belen from Pulangi, Albay. Pwedeng palaki-laki yan, kuya. Yung ano po, comment. Okay. Joseph Rosaldo Belen from Pulangi, Albay. Ayan. Happy watching po. And then, happy watching din kay Maria Castro Pablo from... okay. May comment si ma'am kung pwede daw mabigyan ng kopya ng recipe. Yes po. Ang kailangan nyo lang pong gawin is ilagay nyo po yung inyong mga email address sa comment section and then later po, after po ng processing po is isisend ko po sa email nyo yung goat meat recipes para po may guide po kayo sa pagluto mamaya. Okay po, nag-comment si Mr. Fortunato Melchor Calis Jr. So very active si sir. Nice answer po. Thanks. I remember po yung mga kinainan namin na restaurant, grilled na goat's meat, salt and black pepper, honey and rosemary and ang nakalagay. So yun yung mga seasoning na nilagay daw po doon sa goat meat. Next. Okay. So ngayon po nagpre-prepare pa po yung ating mga resource speaker ng ingredients sa paggawa ng tapa, okay? So, sa mga kapapasok pa lang po na mga online participants, kung hindi pa po kayo official participant ng seminar na ito, kailangan nyo lang pong i-click po yung infographics po namin and then may nakalagay po doon sa caption na Google link, i-click nyo po yon and then ilagay nyo po yung details. Yan. Yan, may shoutout pa ba? Okay, shout out po kay Marila Castro Pablo from Antipolo City, Rizal. So, ayan, medyo malayo yung naabot ng ETI Sarabay channel. So, parang nagugutom ako dito sa studio. Kailangan ko ng rice. Dapat pala nagluto tayo ng rice. Yan. Okay na po yung or di pa siya fully cooked. Hintayin na lang po natin na maluto yung ating potato at ang ating carrots. Yung gulay na lang po yung inaantay natin. And then, ready to serve na siya. Yes po. So, next po ang ating made goat tapa. Sorry po. Yan, tapa. Siyempre yung ating meat. Pareho lang po sa ating tocino kanina. Pero ang tusino po kasi, malalaki po kasi ang slice niya po. Ito po, itong mga tiny, mga maliliit lang po siya, mga pang-portion lang po. Ayan po siya. Hindi naman po siya masyadong kalakihan at hindi naman masyadong kalitan. Opo. So, kailangan ulit po natin ng salt. Yung ating salt po, same po sa ating tocino kanina, 1 1/2 tablespoon po. Yung ating curing salt.
yung ating sugar. Ang ating sugar po dito sa tapa, 4 tablespoon lang po. Unlike po kanina, naglagay po tayo ng madaming sugar. So dito po, 4 tablespoon lang ang ating sugar. Three, 4. Kung sa aming recipe medyo natatamisan kayo or natatabangan, maaari naman po kayong magdagdag or magbawas sa aming ingredients. Pwedeng-pwede po yan. Depende po sa inyong panglasa, kung mataas po yung panglasa nyo or mababa. Or kung diabetic kayo, pwede kayong magbawas ng sugar. Or mag-alternate kayo, pwedeng coconut sugar, pwedeng honey, or kung anong sugar yung na-recommend po sa inyo ng inyong mga doktor. So, ayan. So, syempre, kailangan ulit natin ng garlic. Yung ating garlic is 2 tablespoon. 2 tablespoon ang ating garlic. Ilalagay na natin ang ating pineapple juice. 1/2 cup lang po. Ang ating wine, 2 tablespoon. Ayan. Siyempre, yung ating phosphate na tinunaw ulit natin sa 1/4 cup na tubig. So, ayan. Haluin lang po natin siya ng mabuti para manuot po yung spices sa ating meat. So, ayan. Okay na naman po ang ating goat meat tapa. So, ayan. So, ayan po. Ready for ano na naman po to? Pang chill. So, ayan. Nangangamoy na talaga siya. So, mukhang ready na ang ating niluluto. So, ayan. So, okay na siya. Patayin natin.
Ano ba? So, ayan. Sa ating tusino pala kanina, maglalagay tayo ng 2 tablespoon din ng anisado wine or ng tanduay wine. So, ayan. Yan. Okay po. Opo. Siyempre, para mas malasa yung ating tusino. So, ayan, ready na din yung ating kaldereta. Sa kaldereta, syempre, kailangan ulit natin ng buto-buto. Mas masarap sa kaldereta yung buto-buto na may laman. And then, yung ating pineapple chunk, yung carrots, and ang ating patatas. Syempre, yung ating peanut butter at liver spread. Tomato sauce at ang ating bell pepper. Syempre, yung toyo, salt, and pepper. So, ayan. Pinapainit lang natin yung ating kawali at yung ating oil. So, ayan, naglalagay tayo ng garlic. Nagigisa lang tayo ng garlic. So, ayan, isusutay lang po natin siya hanggang mag-golden brown. Dapat golden brown siya, hindi yung tutong ha. Papait po yan. Makaka-apekto po yan sa lasa ng ating niluluto. Pwede ko man din ilipat mo na niluluto. Ayan. Po, Ayan. pasensya na po kanina. Nagbayad lang po tayo ng gas stove dahil po naubusan na po yung ating portable gas stove po. So, kailangan talaga sa pagpapatender ng ating goat, may extra tayong gas.
Lagay na po natin yung ating onion. O sibuyas. Isa-isa lang po tayo hanggang ito ang ating sibuyas. Kung ali ang tanong ano. Ayan. Kantan ang Yan po, lagyan na po natin ng karne. Siyempre, isi-season ulit natin siya ng salt and pepper. Sorry, guys. So, ayan, hintayin lang po natin na medyo maluto-luto po siya. So, ayan, pinapatender lang natin siya. Pag medyo malambot na siya, ilalagay na natin ang ating ibang ingredients.
Yan. Ilalagay na natin ang ating liver spread. Yung 1 can lang pong liver spread, yung maliit lang po. Okay. Yung ating peanut butter. 1/4 cup ng ating peanut butter. Yung ating tomato sauce. Ang ating toyo, 1/4 cup ng toyo. Saka yung ating bell pepper. Ilagay na rin natin yung ating chunks. So, ayan. So, pag medyo naluto-luto na siya mamaya, ilalagay na natin yung ating vegetables. May kaldereta na. Nangangamoy kaldereta na. Nakakagutom na talaga. Nangangamoy na kambing. Pero in fairness, mas maamoy yung baka talaga kaysa sa kambing. Opo. Oo. Grabe ang aroma. Oo. Kasi yung kambing, ano lang eh, ngayon habang Malamig naluluto siya, halos hindi mo na siya maaamoy habang nalalagyan siya ng mga spices. Kaysa sa baka, habang niluluto siya, grabe ang Amoy na amoy. amoy mo talaga ang aroma ng baka. Yung sinasabing banggo dito sa ating sa Bicol. Takpan na lang ulit natin siya para medyo maano. Sukin sa lugi. Opo. Yan. Until it's tender. Takpan ka muna gayad siya ken. So, ayan. Ngayon po ay magluluto tayo ng goat meat caldereta. So, yung cut po ng goat is Tapos na, ang pinakamasarap ko din, yung boto. just like yung curry, ano? Yung curry po, dapat marami lang po ang naman. Optional Tapos din. ito, ang caldereta. More on boto talaga. Boto talaga. So, yung goat meat is parang ano siya eh, pork, ay beef, Beef yung po lasa. ang lasa. So, yan. Ano na po yung mga nilagay natin na ingredients? Yan na po. Nilagay na po natin yung peanut butter. Ano po yung purpose ng peanut butter sa caldereta? Yan po talagang lasa po ng kaldereta. Pero wala naman pong ano, kung anong brand ng Wala naman. peanut butter. As long as... Kaso peanut butter. Opo. Pero mas maganda po talaga, sa peanut butter po talaga. Yung peanut po talaga siyang pinagrind. Opo.
So, di ba po may nabibentang napapabentang yung nasa garapon na Garapon. color Pwede rin orange? po siya Pwede ganun. din po yun. Pwede rin po. As long as may peanut butter. Paano po pag walang peanut butter? Hindi po yan Hindi yan kaldereta. kaldereta. Hindi po yan kaldereta. Masasabing ano talaga siya kaldereta kung may Opo, peanut butter. may peanut Tapos butter. yung isa po kanina is pimiento. Kasali po ba yung pimiento sa kaldereta? Oo. Ano po yung purpose ng pimiento sa kaldereta? Or may alternative po na pwedeng gamitin kung in case po walang pimiento? Ano ba ang pinaka-alternative natin dyan? Pang-additional pong spices po. Ang pimiento kasi, yun lang po siya, is bell pepper lang po siya na sa lata. Pero pwedeng i-grind yung bell pepper, no? Yung pimiento po kasi, malambot na po siya. Okay. Oo. Kasi, Tapos process na po yung pimiento. nung nag-market kasi ako, ang iniisip ko sa pimiento, yung palaman na cheese. Cheese pimiento. Yun sana yung bibilhin ko. Ang Hindi ba yung pimiento po, pwede? Oo. yun po ang lasa niya. Parang bell pepper po. Pero yung cheese na pimiento, hindi pwede. Hindi po. Dapat yung pimiento talaga. Pero may ibang mga na naglalagay sila ng cheese sa kanilang Kaldereta. kaldereta. Yan, nawalaan ko na. Naglalagay din po ng gatas, ganyan. Gatas. Oo. Para mas creamier. Opo. Tapos yung optional naman or pwedeng magdagdag pa ng ibang gulay. O, pwede maglagay. Ang iba naglalagay dyan ng green peas, ng green peas. garbanzos, ganyan. Parang additional na. Oo. Yung mga bilog-bilog. So, ayan. Yung cut po ng meat is malalaki yung Opo, cut. And malalaki. more on Oo, buto-buto. more on buto-buto po talaga siya. So, ayan. Nagugutom na talaga ako, Sir Ted. Ayan. Sarap. So, ilang kilong meat po ito? Ilang kilong meat? 1 kilo. 1 kilo din po siya. So, ngayon po ilalagay na natin yung ating patatas at carrots. Parang katulad din sa Opo. sa curry. Potato tsaka carrot. Alright. So, laging panlast yung yung gulay. Oo. Kasi mas masarap yung hindi overcooked ng gulay. Kung sasabihin niyo po siya sa karne, baka mawala po yung mga gulay po natin. Dahil malalambot na po siya, hindi na po siya pwede. At saka, kapag kinain niyo po, masyado na po malambot. Pwede bang lagyan niya ng mga yung mga mint, yung mga ano tawag doon? Pwede rin po, mga Mga spices. spices, mga herbs, mga mga herbs. ganyan. Pwede rin po. Depende Depende sa po sa panglasa preference. niyo po. Pero ito yung basic na Opo, na basic. kaldereta. Pwede man good kita Ano ba mag-add yung ng water. pinagkaibahan ng pagluto ng beef caldereta sa pork? Halos parehas. Halos pares mo lang po. Wala naman. Wala naman po pala. Bali, ang pinagkaiba lang is yung Yung type of meat. Oo. Tapos yung cut is parehas Parehas din ng lang. buto-buto. At saka yung length ng pagpapalambot. Siyempre kung Kung baboy po baboy yan, lang, mas oo, mas madali po madali. siyang Mas madali siya. Okay. So yung chicken, pwede ba yung gawing caldereta? Chicken meat. May, Depende din. Depende sa preference. may nagtatry naman ng chicken caldereta. Kahit naman, kahit Oo. anong din. So yan, lalasahan natin siya kung okay na ba yung salt na nailagay natin kanina. Parang ako So, ayan. So, dito naman. Nilalagay ba yun ng sugar? Depende rin po. Pwede rin po. Gusto niyo po matamis-tamis or sobra. Kung may And then, tamang rin po yan sa mga sa maalat. Kapag nasobrahan po ninyo ang alat, pwede rin po magdagdag ng sugar. So dahil gusto ni ma'am na maglagay tayo ng sugar, hindi naman. maaari natin siyang Nag-wonder lagyan. na ako kung nilalagay. Sayang. Pwede din. Isa lang natin ng konting Sugar. sugar. Pero pwede din na maanghang siya. Depende din sa Depende po. O kung gusto niyo spicy caldereta, pwede rin po. po. Pwede Sinabi ko lang, mas, yun po. mag-add na lang po kayo ng sili para mas maanghang-anghang.
Kasi yung bell pepper, Oh, maanghang na din naman siya. di ba? Yung bell pepper kasi more on, Sweet and spicy po kasi ang flavor niya. opo, hindi siya talaga naglalasa ng anghang. So, dapat talaga Yung mga labuyo siling na labuyo. lang, oo, para maglasa siyang anghang. So, depende sa preference ng Opo. mga viewers natin. Siyempre tayong mga Bicolano, gusto talaga nating maanghang. Kahit nga anong pagkain gusto natin may sili. Kasi pampadagdag sa sa Pampagana. taste, pampagana. So, sa mga online viewers po natin na humihingi po ng recipe, isasend ko na lang po sa inyong respective email address para po may guide po kayo mamaya. Okay. So, sir, habang simmer tayo ng karne, ano po yung next natin na lulutuin? Next naman natin ang ating spare ribs. Yan na po yung Oo. last. Ito na po yung ating last na recipe na gagawin. So, yung first natin ginawa is goat meat curry, and then we Yung have ating also tocino, Tosino, and then yung kaldereta, caldereta. yung tapa, at ito namang ating spare ribs. So, yung tapa po is, kailangan din po siyang i-chill overnight. Oo po, para maaari mas- pong i-chill natin siya overnight para po yung lasa po manood po sa ating karne. Parang katulad din ng Opo. Pero kung excited kayong matikman, pwede tayong magluto or mag-sample ng lulutuin para sa kanila. virtual tikim na lang sa Oo. mga online viewers. Titikman na lang namin para sa inyo. I-try nyo na lang po sa inyong mga bahay Oo. kasi isasend din namin po yung recipe and yung guide po kung paano po gumawa ng iba't ibang recipe out of goat. Okay? So, ayan po. Yan. Ano po yung mga kailangan natin na ingredients sa paggawa ng spare ribs? So, yung kailangan natin ay, syempre yung ribs ng ating kambing. Kailangan ulit natin ng pineapple juice, toyo, at kung kanina tomato sauce, ngayon po is ketchup po yung ating gagamitin. Parang kaparehas lang din no? Halos pareho lang siya, pero medyo ano lang to, mas simpleng gawin. Yan. So, ayan. So, okay na siya. I-prepare na din natin yung ating next na lulutuin. Ano na daw? Bakit ko na itong panahon? Water.
Saute po. Okay po? Ma-start na po tayo sa pagluto nating spare ribs. First of all, ayunin na po natin ang mantika. Hanggang pa natin ang lana sa mantika. Tapos mag-isa na po tayo ng sibuyas at bawang. So, ilalagay na natin yung ating garlic. Yung ating onion. At mag-isa-isa yun ang magiging bawang. Ayan. Ilalagay na natin yung ating meat. Ang ating recipe ngayon, ito yung tinatawag na spare ribs in casserole. Yan. Saka kung mapapansin nyo, yung cut niya, medyo malalaki. Isi-season ulit natin siya ng salt. And pepper. Ilalagay na natin yung ating soy sauce. Yung ating pineapple juice. And yung ating ketchup. So, aantayin lang natin siya mag-tender. Yan. So, ganyan. Ganyan lang kasimple yung ating spare ribs. Hindi siya ganun kakomplikado katulad ng mga nauna nating ginawa. So, yan. Medyo hahalu-haluin lang natin siya, pagbabalik-balik ka din, para syempre, oo. Ayan. Isimmer lang po natin siya until
maging tender na po yung lamang. So, ayan. Kailangan ba natin takpan? Ayan, para mag-ano siya. Para mas lumambot po. At syempre, hindi matutong yung ating ilalim. Kailangan din natin siyang bantayan. So, ayan. Hindi naman po parang maasim yung pagkatsak ng nilagay. Hindi naman po kasi naglagay naman tayo ng toyo, ng salt para mas mag-blend yung ating lasa. So, habang nag-aantay tayong maluto yung ating spare ribs, mag-shoutout muna tayo sa ating mga online participants na kasalukuyan pong nanonood pa din ngayon at tumutusok sa ating program. So, shoutout po kay Miss Carolina Aguirre. Nakakagutom po, ang sabi po ni Miss Carolina. Next po, nag-comment po si Mr. Fortunato, yung nag-question po kanina, so medyo mahaba yung kanya comment. Sabi niya po, sa lahat ng silogan, yung tapsilogan siguro. Opo. Di ko alam kung bakit puro tapa ang ino-order ko. Ngayon, need ko nang matutunan ito. Sana po may ingredients na i-post sa page kasama yung proseso nito. Maagang pagpapasalamat. Thanks po ATI Bicol sa bagong libreng kaalaman na ibinahagi nyo sa amin at sa mga susunod pang webinar na kapulpulutan ng aral para sa aming tiyan at kaalaman. God bless po sa inyo. So, thank you so much po, Sir Fortunato, for that very, parang impression niya ni Sir Fortunato. Next po, nag-comment po si Mr. Renante Santuyo Puyo. Masarap daw po yung niluluto natin. Masarap po talaga. Amoy pa lang. Hindi ko pa po natitikman na natatakam na po ako sa amoy dito sa aming studio. So, and then, nag-comment din po si Miss Alice Hamoralin. Sabi niya po, sarap ng amoy. Nakaamoy niya ata doon sa Virtual amoy. Yan. So, nag-comment din po si Sir Obet Santos. Pahingi daw ng goat meat na pinases natin. Nakakagutom. Yan. Nag-comment din si Mr. Roel Bazar Agin. Masarap daw. Okay. Masarap talaga ito, sir. So, ayan. Yum. Sabi naman ni Sir Yul Delphine, yum, yum. Yan, parang puro masarap yung comments nila. Next, ang sabi naman ni Marila Castro Pablo, ngayon ko lang po nalaman na may peanut butter ang kaldereta. Sa kambing lang po ba ito or sa pork po kasi hindi kami gumagamit ng peanut butter? Ang iba po kasi, instead na peanut butter, liver spread yung ginagamit nila. Pero pwede naman yung ihalo, yung liver spread tsaka peanut Opo, butter. ngayon kanina po naghalo tayo ng peanut butter at naglagay din tayo ng liver spread. So, dun po malalasahan nyo kung ano yung lasa ng pinaghalong peanut butter at nung liver spread. So, pag may peanut butter kasi yung kaldereta, mas malalasa mo yung nutty flavor niya, yung creaminess niya. Pwede ba yung dagdagan pa ng mali? Yung Tinatad na mani. Siguro sa ano mo na lang siya. Pag-garnish mo na lang siya later on. Oo. Kung gusto Optional mo siya. naman yun. Oo, optional naman siya. Next. Sabi naman ni Sir Roy Nelson Layosa, kabangang maluto po daw po. Habang maluto lang. Oo. Kulang po ang kabanga, Sir Roy. Mapapa-only rice. Sarong kalderong maluto, only rice. Then, sabi naman ni Yol Delphine, isang bucket pa nga. Isang bucket daw, inuman ata. Pwede Masarap pang din po ito pulutan. ng pampulutan. Okay. Sabi naman po ni Miss Merlin Boscato, thank you. Yes, you're welcome po, ma'am. And then, si Ma'am Edna Castillo, still watching, and ang sabi niya po is yummy daw po yung niluluto natin. Yes po, ma'am, yummy po talaga ito. Yummy Next. at healthy.
Okay, nag-comment po ulit si Ma'am Marila Castro Pablong. Sabi niya po, thank you po. Susubukan ko po sa susunod yung peanut butter liver spread combination. Yes Ito po. po. Try niyo po and kasi mas masarap po yung kaldereta niyo kapag Opo, ma'am. Try niyo po, ma'am. Mas At malinaw oo, na. sigurado pong mas masarap yung magiging kakalabasan ng kaldereta niyo. Don't worry po sa ating mga online viewers po natin na kumakapit pa ngayon. Isasend po namin yung recipe po ng goat meat para po may guide po kayo sa paggawa nito. Okay? Mayroon pa shout out. So, ayan, pinapalambot lang yung karne ng spare ribs para ready na siya. Set up na mga- dyan. Okay. So, this one po is yung ating Yung ating kaldereta. goat meat Oo, caldereta. ito naman yung ating Goat curry. meat Oo. curry. Ito na yung ating ginawang tapa kanina. Pero hindi pa natin siya maluluto Opo. ngayon kasi mas masarap po yung Mas sasarap po yung ating tusino at yung ating tapa pag overnight po natin siyang binabad. Opo. At nilagay, tatandaan niyo po, pag magbababad po tayo ng tapa or ng tusino, or kahit pa nga po chicken or kahit anong karne, kailangan, nasa chiller lang po siya. Huwag po natin ilalagay siya sa freezer. Opo. Kasi pag pig freezer natin siya, yung ating spices, yung ating solution, hindi po siya manunuot sa ating karne. So, kailangan din po, kung may time, kailangan halu-haluin po siya habang po sinichill natin siya para po evenly distributed yung solution na ating ginawa sa pagbababad ng ating tapa at ng ating tusino. Para po, halimbawa, hindi nyo nahalo-halo siya or baka tig-freeze nyo, kung mapapansin nyo po, iba yung lasa ng kabilang portion, iba din po yung lasa ng nasa ibabaw. Kasi syempre yung nasa ilalim, nanunuot na yung lasa, yung nasa ibabaw, walang nakalagay na solution or hindi siya na-distribute. Kaya iba yung magiging lasa niya. So ayan, hinihintay na lang natin yung ating spare ribs. So, ayan, shout out po ulit tayo kay Mr. Yuel Delfin. Pa-shout out po ng kasama ko sa school, si Caruel at Kamanuel. Hehe, si Ramon Daana, ang kalderetang kambing. Yes, masiramon po talaga siya, kaya you should try this po at home. And very, very nutritional and healthy po yung goat meat kasi low in cholesterol and red meat po yung ating goat meat. Opo. Tsaka syempre po sa ating goat meat po, may presence din po siya ng good quality protein. So meron din siyang low level of cholesterol and syempre yung fat niya is saturated. So rich in dietary potassium din yung ating goat meat. Low level din siya ng dietary sodium at yung dietary iron niya, rich source din po siya. At syempre, yung ating goat meat, presence din po siya ng vitamin B12 and other micronutrients. So, ayan. So, kailangan talaga nating i-try yung ating kambing. Kasi sa pagkakaalam ko, yung ating, sa ibang lugar, instead na pork yung kanilang ginagamit or niluluto, nagsasubstitute na sila sa kambing. Kasi syempre, mas nutritious at hindi puro pigs yung kanilang kinakain. So, more on lang siya, mga damo-damo. Kaya less yung yan. So, yan, hinihintay lang natin siyang medyo mag-tender. At mag-dry po ang Opo, at medyo mag-dry siya.
Ma-picture. Hindi siya nagtitindi. Na-picture lang ako. Tapos si Ma'am Loy, kubo siyang kulit na naman sa... Ito na lang. Yan. So, ayan, dry na siya. Ayan, okay na siya. Yan. Tapos na ang ating paghihintay sa ating spare ribs.
So, ayan. Kompleto na po yung ating niluto. Nangangamoy na talaga siya. So, thank you so much, Miss Wilbina. So, ito po yung ating mga na-process na goat meat. So, ito po is, ano nakalagay dito? Chevron spare ribs, and then we have also chevron curry, chevron, ano to? Caldereta, and then we have also tapa, and then tocino. So, ayan. So, kung sa ating mga online viewers na nanonood, alam ko kung nandito po kayo, matatakam po kayo dito sa amoy, dito sa aming studio. Kasi, grabe po talaga yung amoy, nanonood dito. And kulang na lang po yung rice. So, yung recipe po ng aming goat meat ay isisend na lang po sa inyong respective email address para po may guide po kayo sa paggawa ng inyong goat meat. So, nagpapasalamat po kami sa staff ng DARFO 5, si Miss Wilbina and then si Sir Ken sa pagbibigay sa amin ng hitik na information regarding po sa pagproseso ng meat. So, ngayong hapon po is nakapag-process tayo ng 5 goat meat recipe. So, ayan. So, yung goat meat po is very nutritious and healthy. And kasi ito ay low cholesterol din po and red meat. So with that, i-award ko po ang Certificate of Appreciation sa ating dalawang magagaling na resource speakers for this afternoon. So citation reads, Republic of the Philippines, Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, ETI RTC 5 Diversion Road, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Awards this Certificate of Appreciation to Ms. Wilbina C. Barnedo for sharing her knowledge and expertise as resource person for 3 hours during the conduct of Usapang Kambing Part 2, Goat Meat Processing, held on December 13, 2021 at ATI RTC 5 Diversion Road, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Given this 13th day of December 2021, signed Elsa E. Parrot, Center Director. So, Ms. Wilbina, ito po yung inyong certificate. And of course, same certificate is also awarded to Mr. Ken Jose L. Peña Serrada. So, ayan. Dito na po kayo sa gitna for photo documentation. Ayan. Okay na? Done. Okay na. Thank you so much. Thank you po. So, ayan. Natapos na naman yung ating 3 oras na talakayan. So, sa ating online participants, huwag niyo pong kalilimutan na mag-register po sa pamamagitan ng pag-click sa Google link na naka-indicate sa aming infographics ng seminar na ito. Ito ay makikita po sa aming ATI FB page na kung saan may mga kailangan po kayong fill-upan katulad ng RP evaluation forms at feedback forms. And magsaselect po ako ng 3 online participants na magbibigay ng kanilang expressions of learnings and insights. And ito po yung magiging basihan namin sa pag-issue ng inyong e-certificates. So sa mga gusto po naman na mag-claim ng kanilang certificates, maaari po kayong bumisita sa aming tanggapan mula Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 4 ng hapon. So sa ating online viewers na na-miss po yung ibang part ng seminar na ito, maaari nyo pa rin balikan at mapanood ang aming episode ngayon sa ATI Bicol Sarabay Channel via YouTube live stream. Nagpapasalamat po ulit kami kay Miss Wilbina Barnedo at Mr. Ken Jose Peña Serrada na nakasama po natin ngayong hapon na nagbigay ng hitik na impormasyon patungkol sa goat meat processing. At syempre sa mga nakilahok at nakisanay sa atin mula sa iba't ibang dako ng Pilipinas at mundo, maraming salamat po. Sa ngalan po ng aming Center Director, Ma'am Elsa E. Parrot, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa walang sawa niyong pagtangkilik sa ATI Bicol #Salabay Channel. Learn at home at tandaan at i-share po natin ang hashtags na #stay safe, #follow health protocols. Together we heal as one. Diyos mabalas po sa Indogabos. God bless us all. Thank you so much. Bye-bye po.
bagong pananaw. Sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga